Tricycle driver naman na may kasong rape, arestado po sa Dagupan City. Para sa detalye ng police report na yan, kasama natin Idol Rona Raka. 104.7 IFM. Report! Timbog ang isang lalaki na humaharap ngayon sa kasong statutory rape sa Dagupan City. Nakilala ito na isang tricycle driver at residente sa nasabing lungsod. Sa panayam ng IFM na Dagupan kay Dagupan City Police Station, Police Captain Salvador Cacho, 3 bilang ng rape ang kaharapin nito at walang kaukulang piyansa. Kasong 3 counts of statutory rape. Ibig sabihin po, minor de edad po yung biktima. Sa kwento nung doon po sa nasarap nating complaint ng biktima, siya po ay nakitira lamang doon sa kanyang auntie na asawa nitong suspect. Nasa kustodiya na ito ngayon ng pulisya at harapin ang kaukulang kaso. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Rona Raka. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.